Kasaysayan ng mga barkong pandigma sa Pilipinas. BRP Hilario Ruiz PC-378. Magandang araw po sa inyong lahat mga mahal kong kapatid na sambayanang Pilipino. Bago tayo magsimula mga kapatid, huwag mong kalimutan ang pag-subscribe, like at share para sa karagdagang kaalaman ng lahat ng sambayanang Pilipino. BRP Hilario Ruiz PC-378. Navy Warship 36. Ang BRP Hilario Ruiz PC-378 ay ang ikawalong barko ng Jose Andrade-class coastal patrol boats ng Philippine Navy. Ito ay bahagi ng unang batch ng klase nito na iniutos sa pamamagitan ng US Foreign Military Sales FMS noong 1990 at kinomisyon sa Philippine Navy noong ika-1 ng Hunyo taong 1995. Ito ay unang itinalaga bilang fast patrol craft at may bilang na DF-378, ngunit kalaunan ay muling itinalaga bilang patrol gunboat PG-378. Isa pang round ng reclassification ang ginawa noong Abril taong 2016 na muling itinalaga ang patrol gunboat bilang coastal patrol craft na BRP Hilario Ruiz PC-378. Historical Review by Arnel Perez. Mga detalye ng teknikal ang barko ay ginawa sa mga pamantayan ng US Coast Guard na may aluminum hull at superstructure. Pinapatakbo siya ng dalawang Detroit Diesel 16V9 2TA diesel engine na may pinagsamang lakas na humigit kumulang 2,800 horsepower sa pagmamaneho ng dalawang propeller para sa maximum na bilis na 28 knots. 52 kilometers per hour. Ang maximum na saklaw ay 1,200 NE, 2,200 kilometro, sa 12 knots 22 kilometers per hour, o bilang kahalili ay 600 NE, 1,100 kilometro, sa 24 knots 44 kilometers per hour. Ang barko ay orihinal na idinisenyo upang magdala ng isang busog na MiG-3 40 mm na baril, isang 81 mm na mortar sa likuran, at 4 na 12.7 na milimetro 50 kalibre na machine gun. Sa halip, siya ay armado ng 4 na M2HB Browning 12.7 na milimetro 50 caliber machine gun lamang sa MiG-26 mounts. Na may dalawang nakaposisyon sa unahan at dalawang nasa likuran, at dalawang M67.62 na milimetro 30 caliber machine gun, parehong nakamount sa gitna ng barko. Ang barko ay maaaring magdala ng 4,000 rounds ng 12.7 na milimetro at 2,000 rounds ng 7.62 na milimetro. Ang isang malaking, big eyes, binocular ay dinadala din sa tripod mounts. Isa sa forecastle at isa sa itaas lamang ng palo. Bilang bahagi ng unang batch PG-370 hanggang PG-378, hindi ito nilagyan ng MiG-38 mod. 0M242 Bushmaster 25 mm chain gun na dala ng iba niyang kapatid na barko. Ito ay binalak na maglagay ng alinman sa isang na-stabilize o hindi na-stabilize na M242 25 mm Bushmaster chain gun sa kanyang busog pagkatapos ng ilang menor de edad na pagbabago. Ngunit hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa natutupad. Nilagyan siya ng Raytheon AN SPS-64V, 11 surface search at navigation radar, ngunit may mas maliit na antena gaya ng mga ginagamit sa mas malalaking barko ng Philippine Navy. Noong Pebrero taong 2009, na-install siya sa Philippine Navy Vessel Tracking System VTS ng Naval Sea Systems Command at sinubak ng Naval Communications Electronics and Information Systems Center NCEISC ng Philippine Navy. Ang isang 4 na meter rigid inflatable boat na pinapagana ng 40 horsepower outboard motor ay nakalagay sa gitna ng mga barko. Maraming salamat sa inyong lahat mga mahal kong sambayan ng Pilipino. Mabuhay ang bansa sa perlas ng silanganan. God bless you.